Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawa tayo ng empanada dough. Kailangan lang natin ng 1½ cup of flour, 1/4 teaspoon of salt, 1/2 teaspoon of sugar, 1 large egg, and 1/4 cup of margarine. Kailangan din natin guys ng 2 tablespoon of cold water. Since yung empanada dough lang naman yung highlight natin dito, ham and cheese lang ang gagamitin nating filling. Simulan na natin. Pagsama-samahin lang natin ang lahat ng nabanggit na ingredients. Ilagay natin paunti-unti ang 2 tablespoon of cold water natin. At imamasa na natin siya ngayon. Hanggang sa maging ganito ang itsura niya. Ngayon, hahati-hatiin naman natin siya. Ngayon, ipa-flat natin siya gamit ang ating rolling pin. Kukuha tayo ng pang-shape para magkakasing laki ang ating mga empanada. Ayan na ang ating empanada dough. O diba ang dali lang gawin? Ngayon, lalagyan naman natin siya ng filling.
Madami kayong pwedeng ilagay sa ating empanada dough. Since empanada dough lang naman ang highlight ng ating vlog ngayon, ham and cheese lang ang nilagay namin para dito. Ilalak nyo lang siya guys ng papaganyan. Lagyan natin ngayon ng oil ang ibabaw ng ating empanada. Naka-preheat na guys ang ating oven. Ngayon, i-bake lang natin to ng 15 to 20 minutes. Nyo rin siya guys iprito, pero kung health conscious kayo at ayaw nyo masyado sa oil, i-bake natin siya. At ayan na ang ating empanada. O diba ang dali lang gawin? Okay naman. Huwag kakalimutang mag-like, comment, and subscribe. Kung meron kayong gustong ipaggawa sa akin, comment down below lang kayo. Hanggang sa muli! Bye!